good morning! This is Bambi. Welcome back to my channel. So today, we are going to make a homemade spa. No, face mask today. So gagawa tayo ng face mask today. Kasi diba minsan, although gusto natin na malinis palagi yung mukha natin, maaliwalas. So today, gagawa tayo ng face mask na nakukuha lang natin kung anong meron tayo sa kusina. Kasi di naman kailangang mahal o kailangan mo pumunta sa spa or kailangan mo magpa-facial. Although, kung meron naman tayong sobra sa budget, why not, diba? Pero kung wala naman, kuha na lang tayo ng sarili natin. So, ang gagawin lang natin today is hanap tayo what are the ingredients that we have in our kitchen. So, ang gagawin natin specifically is gagawa tayo ng avocado face mask. Kasi, once in a while, kailangan na nating i-pamper yung mukha natin. Correct? So, yan. I-pamper natin yung mukha natin. Ano ba? Bakit ba ano? Parang ang tabi yun. Asama ako dapat nakatingin. At dito dapat, diba? So, ayun. Nalito na ako, guys. So, ayan. So, gagawa tayo ng video today about face mask from avocado. Okay. So, join me! Tara! Okay, so ito na guys, gagawa na tayo ng face mask na avocado. So, ang kailangan natin today is isang avocado. Ito, ganito lang kaliit, maliit lang siya. Tapos, isang lemon, medyo tuyo na siya, medyo matagal na siya sa ref. Tapos, isang itlog, at saka ito, honey. Kailangan natin ng honey. Okay, so, ayan. So, start na tayo. Gagawin natin ang ating face mask for today. Okay, of course, isang lalagyan. Okay? So, start na tayo. Okay, so, hiwain natin yung avocado. Ayan. Tapos, tama-tama lang na yan. So, kasi malagkit to na avocado, so mas maganda to siya. Kunin natin to, ilagay natin dito sa ating maliit na lalagyan. Ayan. Kung makakuha kayo ng medyo ripe na avocado, mas maganda yun. Yan. Natin itong isa. Tapos, i-mash natin to siya hanggang mawala yung lumps niya. Okay, so yan. Okay, so nakalagay na siya sa lalagyan. Pwede natin gamitan ng tinidor to mash para ma-mash natin yung avocado. Ayan. Pwede rin natin gamitan ng meron kayong masher, pwede yun. So, ayan. Ito ngayon, gamitan lang natin ng tinidor. Okay, so yan. Hanggat mawala yung mga lumps niya. Alright? Okay. Ang kilo ng avocado ngayon, pagpili ko kanina is about 80 pesos. So, medyo mahal ang avocado ngayon kasi hindi naman kasi siya season. Pero, meron naman, isa lang naman ang kailangan nyo. So, yan. Makakabili kayo niyan.
anuhin natin, i-mash natin ng maayos hanggat magiging yan. Tapos, after nito, ilagay natin yung itlog. Okay, so, na-mash na natin ng maigi yung avocado. So, next nating ilagay is ang itlog. Lagyan na natin yung itlog. Isang itlog. Buong itlog mga guys ha. Is buong itlog. Ayan. Tapos, hiwain natin yung lemon. Ayan. Hiwain natin yung lemon. Tapos, ang kalahati, i-ano natin, ihalo natin sa mixture. Yung kalahati ng lemon. Ano na natin yung buto. Ayan. Ayan, kunin natin yung buto na nahalo. Ayan. Tapos, lagyan natin ng honey. Isang kutsara lang ng honey. Gamitin natin yung ginamit natin kanina na kutsara to scoop yung avocado. So, isa lang nun. Isang honey. Okay? So, yan. Halo natin siya. Halo natin dito sa ating mixture. Yan. Haluin lang natin ng maayos hanggat magiging yan, hanggang mag-smooth siya ang mixture. Okay guys, so yeah, ito na yung kinalabasan ng ating mask. Okay, so hinalo na natin ng maigi para magiging smooth at saka ano na siya, consistent and even na yung mixture niya. So, yan. So, make sure na bago kayo maglagay ng mask sa mukha niyo, make sure na malinis yung mukha niyo, like nahugasan, na-wash niyo na sa sabon or any facial wash or anything para maganda yung ano. So, you have to make sure na malinis yung mukha mo. So, ayan na. So, ilalagay na natin. So, maglalagay na tayo ng mixture sa mukha natin. Ayan. Ayan. Pasensya na kayo guys kasi maano yung bintana. Ayan. Nasa bintana ako. CR. Ayan. Actually, pwede mo siyang kainin. Lagyan mo lang to siya ng konting, itong mixture na to. Lagyan mo lang to ng konting ng flour. Kasi may itlog na siya eh. May honey. And then, at saka, may honey, may itlog. Pwede mo na siya actually lutuin. Pwede mo siya gawing pancake. Lagyan mo lang konting ano, pwede na siya maging pancake. Ayan. So, yan, lagyan, damihan mo siya. And pag hindi mo ito maubos, pwede mo naman kasi siyang i-store sa ref. Make sure lang na naka-seal talaga siya para hindi hindi mo siya maubos. Make sure lang na naka-seal siya sa ref. Lagay mo siya sa ref and then yun. Pwede mo siya, kasi pwede mo naman kasing i-apply tong mask na to like twice a week sa mukha mo. And if you want na medyo magiging maganda yung
kalabasan talaga. You can do it like every other day sa mukha mo. Yan. So, yan. So, ano nga ba ang benefits ng face mask ng avocado? Una, ang benefits ng face mask na avocado sa mukha natin is it can, well, avocado is ang ano ng avocado, di ba? So, very good siya with moisturizing. It can moisturize your skin. Yan na. So, ano natin konti dito, be? Yan. Yan. Saan nga ba? Ayan. So, it can moisturize your skin. It can also heal kapag minsan kasi meron tayong inflammation, di ba? Sa mukha natin. So, yan. Yan, sa mga, lalo na yung mga oily skin, na nag-i-inflammation. Yan, pwede natin tong, yan, tingnan nyo guys. Ayan. Then, of course, it can exfoliate your skin. Maganda to siya sa exfoliation. So, ayan. And, pag oily masyado, kasi nga diba, ang tendency, pag oily masyado yung skin natin sa mukha, ang nangyayari, nagkaka-pimples tayo. So, nagkaka-ano tayo. So, it can decrease yung oil sa mukha natin. So, maganda to siya. And of course, yeah. So, ang pinaka-gusto ko talaga sa ganito is yung to reduce wrinkles. Kasi, diba, habang tumatanda na tayo, nagkakaedad rather, ayaw talaga aminin na na tumatanda, is parang parang kung pwede lang, Diyos ko, batakin natin ng palagi yung mukha natin para hindi halata yung mga wrinkles, diba? So, yan. Ito yon siya, ito yung nakaka-help. Natural way to reduce wrinkles. This is the best natural. Magkano lang bang ginastos natin ngayon just to para gumawa ng hair mask na to. So, isang avocado is umabot siya ng, kasi binayaran ko like 80 pesos, hindi naman siya umabot ng so lumalabas na 10 pesos lang yung avocado. Magkano ang isang itlog ngayon? 7 pesos. So 17 plus honey and lemon. Pagpalagay na lang natin na gumastos lang tayo ngayon na maximum of like 40 pesos just to get, para mag hair mask tayo. Okay, so we have to i-leave natin to siya ng like 15 to 20 minutes sa mukha natin. And 15 to 20 minutes para yan. Have to leave it sa mukha natin 15 to 20 minutes. Yan, tanggal siya. Bigyan natin ulit. Okay, there you go. So, after 20 minutes, ayan, ilan natin for 15 to 20 minutes, okay? Habang inaantay natin yung 5 minutes, so may namatay na almirante Julius sa kanta ng beans. Nga pala, nilagay ko na sa ref yung sobra ng yung mixture kasi pwede ko pa yung gamitin. Okay? So, yan. I'm eating stir 5 bean. Habang inaantay natin yung okay, so na, after 15 minutes na-wash ko na yung mukha ko. So, hindi ko na siya sinabunan, guys. Wash lang with warm water and then to remove yung ng avocado. Tingnan nyo, parang ang fresh ng mukha ko. Ang sarap. So, after that,
And by the way guys, whenever natin i-wash yung mukha natin, huwag natin i-rub yung ano. So make sure ganun lang. Whenever you sa towel, ganun lang. Huwag yung green nyo talaga kasi nakakasira yun ng, actually isa yun sa causes ng wrinkles natin. So to avoid that, make sure na dab-dab lang. Yan, dab-dab lang. Ayan. So after that, gagawin natin is maglalagay tayo ng moisturizer. Kahit na anong moisturizer na meron kayo, basta lalagyan nyo siya ng moisturizer to parang mas seal off naman. I mean, para maging mas maganda talaga ang effect. So, the moisturizer na ginagamit ko ngayon is yung Nivea Soft. Ang gusto ko dito kasi hindi kasi siya greasy. Kasi diba may mga moisturizer na greasy siya. So, yan. Lagyan lang natin konti. Yung ano, kasi nga, ang ganda na ng, parang na-moisturize na yung face natin because of the face mask. Pero, just to seal it off, and parang maganda naman yung effect natin. Ayan. Lagyan natin siya ng moisturizer. Okay? Ayan. And you can actually, you can do it paggabi, bago ka matulog, or like, once a week, pag weekend, pwede mo gamitin yan, parang ipamper mo yung yung sarili mo, yung mukha mo. Tapos, by the way, yung avocado mixture, instead of egg, kapag wala kang egg or whatever, avocado, pwede naman na pwede naman na yung banana, yung i-mash mo lang yung banana, at lagyan mo lang ng konting honey. Ayan, pwede mo na siyang saan siya na ginagamit ko yung camera sa salamin. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin konti dito. Ayan. Ayan. That's it. There you go. So, ayan. So, I hope that you liked today's video. And please make sure to like and subscribe and click the notification button so that you will be notified on the next video, okay? And if you want to make suggestion on our next video kung ano ang kanong maganda para gawin sa mukha, or if you have any questions that you want to ask, you can always comment below or send me a message. Okay, so thank you so much for watching, and I hope that you enjoy. You have a great day. Mwah.